Sa pagdating nila sa kabundukan ng Suminandig, nararamdaman na nila ang lakas ng presensya ng mga engkanto sa paligid. Tuwing binubuksan nila ang kanilang ikatlong diwa, bumubungad sa kanila ang iilang nilalang na animoy kasalubong lang nila sa daan. Ang iilan namang engkanto sa bundok na yon, gumagawa ng kanilang mga teritoryo at palasyong susukat sa kanilang mga kapangyarihan. Ayon kay Pekto, na sa bundok ng Kabanbanan at Suminandig, namamalagi ang pinakamalakas na kapangyarihan ng engkanto sa buong Albay. Kapag papasukin mo ang bundok na yon ng walang bakod at puder sa katawan, maaari kang maligaw na siyang hahantong sa iyong kamatayan. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin nilang binabagtas ang bundok ng Suminandig. Inaasahan na nilang aabutin sila doon ng gabi sa kadahilan ng masyado ng malayo ang kanilang nilakbay, makapunta lamang sa lugar na yon. Bahagya na ding nararamdaman ni Pekto ang paghingal ni Padre Dama, hudyat na kinakailangan na nilang magpahinga. Nang makahanap na sila ng isang lugar na maaaring palipasan ng gabi, dali-dali namang isinaayos ni Pekto ang lahat ng kanilang gamit. Nag-umpisa na din siyang gumawa ng siga sa gitnang bahagi ng lugar upang magbigay sa kanila ng init sa napakalamig na gabi. Habang nagluluto noon si Pekto, ninais naman ni Padre Damang lumuhod sa lupang kanyang kinauupuan para magdasal. Nang masipat yun ni Pekto, ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya para mabigyan ng sariling katahimikan ng pare. Ni pagluto noon ng kanilang makakain ay hindi niya nagawa, gawa ng mas minabuti niyang patapusin na muna si Padre Dama sa kanyang ginagawa bago niya ituloy ang lahat ng kanilang gawain. Ilang minuto pa ang lumipas, muling inumpisahan ni Pekto ang kanyang pagluluto. Si Padre Dama naman noon, bahagya nang nagpahinga dahil sa pagod mula sa ilang kilometrong paglalakbay. Sa paglamig ng gabi, nag-umpisa nang magbantay si Pekto sa buong paligid. Habang siya ay nagmamasid, tanging mga huni lang ng mga ibon at insekto ang kanyang naririnig. May mga engkanto naman siyang nasisipat sa lugar, subalit hindi yun gaanong nakakalapit sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling ang kanyang atensyon sa agimat ng 7 mata ng Diyos nang maramdaman niya itong lumalamig sa kanyang leeg. Paghawi niya ng kanyang damit na nagkukubli sa bagay na yon, rinig na rinig niya ang pagsipulasan ng mga nilalang na tila ba nagulat sa kanilang nakita at naramdaman. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang agimat, doon niya dahan-dahang napapansin ang pagkabakbak nito na parabang nagpapalit anyo. Dahil sa hindi naman alam ni Pekto ang mga nangyayari, napagpasyahan niyang gisingin si Padre Dama na payapa nang natutulog. Padre, ano po ang nangyayari rito? Bakit nababakbak ang balat nito? Nag-aalalang tanong ni Pekto habang patuloy na kinakalabit si Padre Dama. Nang marinig naman ng pari ang sinabi nito, agad din naman yung napatayo mula sa kanyang pagkakahiga at mabilis ang tiningnan ang taglay na agimat ni Pekto. Sa pagsilay doon ni Padre Dama, doon niya tuluyang nakumpirma na nagbabago nga ng anyo ang agimat dahil sa muli nitong pagbalik sa orihinal na nangangalaga sa kanya. Hayaan mo lang yan, Pekto. Ganyan talaga yan kapag naibalik sa totoong may-ari. Huwag kang mag-alala. Wala diyang mangyayaring kakaiba. Normal lang yan, kaya hayaan mo lang. Sagot naman ni Padre Dama. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali din naman itong bumalik sa kanyang pag-iidlip. Sa pagpapatuloy ng pagbabantay ni Pekto sa paligid, biglang lumitaw si Simeon sa kanyang tabi. Nakatitig yun sa agimat habang patuloy na nagsasalita sa kanyang isipan. Ayon sa gabay ni Pekto, hindi ordinaryo ang ganoong kaganapan sa kadahilan ng labag sa batas ng mga lihim na karunungan ang kusang pagpapalit ng anyo ng isang agimat
taliwas sa pagnanais ng antingerong nagtataglay nito. Kung walang nararamdaman si Pektong paghahangad na pagbabago sa agimat na yon, maaaring kagagawa nito ng isang dyablo. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Simeon, agad naman niyang tinanong ang kanyang sarili kung meron ba siyang paghahangad na pagbaguhin ang anyo ng agimat. Paulit-ulit niya itong tinanong sa kanyang isipan, ngunit sa kasamaang palad bigo niya itong masagutan. Ilang minuto pa ang lumipas, lumitaw ang isang babaeng gabay ng mutya ng kalaykay at inutusan siya nitong hubarin ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, dali-dali din naman niya itong sinunod ng walang pagdadalawang isip. Matapos niya yung gawin, ginabayan ng nilalang na yon ang kanyang kamay patungo sa nagbabagang siga na nasa kanyang harapan. Pag-utos nito sa kanyang itapon sa apoy ang agimat niyang hawak, sa hindi malamang dahilan, agad itong sinunod ng kanyang katawan. Kahit nag-aalangan si Pektong gawin ang bagay na yon, nagulat na lamang siya nang masipat niya ang agimat ng 7 mata ng Diyos na kasalukuyang lumulubog sa baga ng apoy. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, narinig niyang magsalita ang kanyang gabay ukol sa kasalukuyang kalagayan ng agimat. Ayon sa nilalang, kinakailangan nila yung pabagain sa ilalim ng nagniningas na apoy upang maialis ang kabuoang bahid ni Tandang Impong na patuloy na namamalagi sa gamit ni Pekto. Napakamapanganib kung hahayaan na lamang nila ang pagkalat nito sa agimat dahil maaari yung magresulta ng pagtatraidor ng 7 mata ng Diyos sa kanya. Dagdag pa ng kanyang gabay sa pamamagitan ng apoy, kailan may hindi na makakabalik ang presensya ni Tandang Impong. Sa pagsapit ng umaga, doon pa lamang kinuha ni Pekto ang agimat. Halos hindi na maaninag ang kabuoang anyo nito, gawa ng nababalot yon ng napakakapal na uling. Sunog na din ang taling bumubuo sa agimat, kung kaya't napilitan si Pektong gumawa ng panibago. Habang inaalis niya ang uling na bumabalot sa buong katawan nito, napapansin niya noong nanumbalik na sa dati nitong kinang ang agimat. Labis na din niyang nararamdaman ang pagtibok nito sa kanyang mga kamay, indikasyon na muli itong nakabalik sa pagiging buhay. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa bundok ng Pulog. Medyo malapit na kasi sila sa kanilang paroroonan, kung kaya't kinakailangan na nilang magmadali. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad sila Pekto, bigla naman silang napatigil nang masipat nila ang katabing bundok na merong mga nakatayong barong-barong sa paanan. May mga nakikita silang mga taong nagtatanim sa lugar na halos sayang-saya sa kabila ng payak ng kanilang pamumuhay. Dahil sa kanilang mga nakita, napagpasyahan nilang tumungo sa lugar na yon upang makahingi ng kakarampot na gulay na maaari nilang dalhin sa kanilang paglalakbay. Panatag noon sila Pektong walang kakaibang nangyayari sa lugar sa kadahilanang hindi naman sila nakakaramdam ng kahit na anong kakaibang presensya. Bago sumapit ang takip silim, narating na nga nila ang entradang lugar ng sityo. Pagsilay sa kanila ng mga taong naninirahan doon, agad naman sila nitong pinagkumpulan na parabang ayaw silang papasukin sa lugar. Dahil sa mga nangyari, bahagyang tumigil muna sila Pekto sa pag-usad upang kausapin ang namumuno sa sityo. Mawalang galang na po sa inyo. Maaari po ba kaming makahingi ng gulay? Yun lang po ang kailangan namin dito. Pangako, pag binigyan nyo kami, aalis din kami kaagad. Kalmadong wika ni Pekto sa harap ng mga taga-sityo. Saan ba kayo nang galing? Sa Suminandig ba? Pasensya na iho, hindi kami nagpapapasok ng taga-ibang lugar dito. Huwag na kayong magpumilit kung ayaw nyo masaktan kayo. Sinasabi ko sa inyo, hindi kami mahilig makipaglaro. Sagot naman sa kanila ng isang lalaki habang binubuhat ang isang tipak ng bato.
Nang marinig ito ni Pekto, agad naman siyang nagpaliwanag na hindi sila nanggaling sa lugar na tinutukoy nito. Inilahad niya noon sa lalaking yon na wala silang masamang intensyon at ang nais lamang nila ay makakuha ng kakarampot na pagkain sa daan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang kumalma naman ang mga taga-sityo nang makilala ng isa sa mga ito si Padre Dama. Ang iilan kasing naninirahan sa lugar na yon ay galing din sa Kastilya at naging mananampalataya ng simbahan. Sa pagkalma ng buong paligid, agad naman silang pinapasok ng mga taga-sityo ng walang anupaman. Ang karamihan sa mga nakasagutan noon ni Pekto ay panayang paghingi ng tawad, makabawi lamang kahit papaano. Pasensya na po kayo, Padre. Hindi po kasi kami nagpapapasok dito ng mga tao, lalo pa kung galing sa suminandig. Alam niyo ho kasi, may mga bagay kami ditong kinakaharap na kami-kami lang ang nakakaunawa. Wika ng isang lalaki habang sila'y naglalakad. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nagtanong si Padre Dama tungkol sa mga pangyayaring labis nitong kinakatakutan sa harapan ng bundok ng Kabanbanan. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumitig sa kanya habang nagsasabi ng, Mga engkanto, Padre. Lahi ng mga engkantong palagi naming nakakalaban rito. Marami nang nag-alay ng buhay sa amin dahil lamang sa kanilang mga panlilinlang. Ngayong gabi, muli silang sasalakay, kaya na may mas nakakabuti sa inyong umalis na para hindi na kayo madamay. Dagdag pa ng lalaking yon na ang lahi ng mga engkantong kanilang kinakaharap sa lugar ay merong kakayahang gayahin ang wangis ng isang ordinaryong tao. Kaya din itong ikubli ang kanilang mga presensya sa loob ng kanilang balat kayo na siya namang nagiging mahirap para sa mga taga-sityo na maramdaman ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Pekto na ang sityong kanilang pinasok ay isa palang sityo ng mga antingero. Karamihan sa mga taong naroon ay nagtataglay ng iba't ibang uri ng mutya at iilang gamit pandigma laban sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Matapos nilang mapag-alaman ang bagay na yon, agad din naman silang nagpasyang manatili sa lugar upang makatulong. Para makilala ang kanilang kakayahan ni Pekto, naghangad sila ng isang duelo sa pinakamalakas na antingerong naninirahan sa sityo. Hindi sila naglunsad ng paghahamon sa lugar para makapanakit ng kapwa, bagkus ay para maipakita sa lahat ng mga taong naroon na kagaya nila, sila Pekto din ay nagtataglay ng hindi pangkaraniwang abilidad. Matapos mapag-alaman ng lahat ng antingero ang kanilang nais, agad naman itong tinanggap ang kanilang hamon ng walang pagdadalawang isip. Napakataas ng tiwala ng mga ito sa kanilang sarili, gawa ng marami na silang digmaang pinagdaanan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakapili na nga ang mga taglugar ng kanilang pambato. Ang kanilang ipinaharap noon kay Pekto ay isang binata ding antingero na nagtataglay ng mutya ng bato at agimat para sa kabal. Bago mag-umpisa ang duelo sa pagitan ng dalawang antingero, dumaan muna sila sa tamang proseso at ritual para maumpisahan ang subukan ng agimat. Matapos ang napakaraming proseso, doon na nag-umpisang magpakitang gilas ang katunggali ni Pekto. Habang pinagmamasdan niya itong idinidikit sa buo nitong katawan ng napakaraming mga tipak ng bato, nananatili lang naman siyang kalmado at alerto. Maya-maya pa, bigla naman siyang napangiti nang makita niyang tuluyan ng nabalot ang katawan ng kanyang kalaban ng napakaraming bato. Malakas ang pisikal mong katawan at depensa, Ginoo. Pero ang tanong ko sa iyo, kaya mo bang depensahan ang iyong espiritual na estado? Hindi lahat ng bagay nasusukat sa pisikal na lakas. Wika ni Pekto habang binubunot sa kanyang tagiliran ang dalawa niyang punyal. Matapos niya itong gawin, tanging pagtawa lang naman ang nagawa ng kanyang katunggali sa kadahilan ng kitang-kita nito ang pagiging mapurol ng sandata ni Pekto.
Bagaman purong pangungutya ang kanyang natatanggap, ninais pa rin niya noong mahinahon at huwag magalit. Nang masipat siya ng kanyang katunggaling handana, bigla naman yung sumugod ng napakabilis, hudyat ng pag-uumpisa ng kanilang duelo. Pagsilay ni Pekto sa ginawa nito, ninais niyang manatili sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na inihahanda ang kanyang dalawang mapupurol na punyal. Pagsipat niya sa kanyang kalaban na ilang dipa na lamang ang layo nito, bigla naman niya itong tinitigan ng napakaseryoso habang nagsasabi ng, "Huwag kang bumase sa mga nakikita mo. Tingnan mo ng maigi kung ano ang daladala ko." Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman itong tinapyas ang baluting bato ng antingero na siya namang mabilisang nawasak. Pagsilay doon ng mga kasama ng kanyang katunggali, halos hindi naman yun lubusang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Sa muling pagbangon ng kanyang kalaban, agad namang dumikit sa katawan nito ang mga tipak ng bato na nawasak ng punyal ni Pekto. Habang patuloy itong nakatayo sa kanyang harapan, ramdam na ramdam ni Pekto noon ang labis na panggagalaiti ng nilalang. Maya-maya pa, buong lakas din naman itong sumugod sa kanya na mayroong pagtatangkang kitilan siya ng buhay. Nang mapansin yun ni Pekto, tanging pagngiti lang naman ang kanyang nagawa habang nananatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan. Bago pa tuluyang makalapit ang kanyang kalaban, laking gulat na lamang nito nang masipat siyang walang takot na binitawan ang kanyang dalawang punyal. Matapos yung gawin ni Pekto, bigla namang natigilan ang antingero nang masipat nitong lumabas mula sa katawan ni Pekto ang 3 gabay ng mutya ng kalaykay. Bago pa man maisagawa ng lalaking yon ang kanyang pagnanais, nagawa na itong mahuli ni Simeon at maipako sa lupang kanyang kinabagsakan. Sa pagtatapos ng duelo, halos mabalot ng katahimikan ang buong paligid dahil sa labis na pagkagulat sa ipinamalas na abilidad ng disipulo ni Padre Dama. Nang mapagtanto ng mga taga-sityo na si Pekto ang nanalo, hindi na nito kinuwestiyon ang kanilang gagawing pagtulong. Matapos ang mga pangyayaring yon, inimbitahan sila ni Padre Dama ng mga namumuno sa sityo upang magsalo-salo sa isang maliit na handaan. Hindi naman nila yon tinanggihan, gawa ng kanina pa sila hindi kumakain ng tanghalian. Pekto, napakahusay ng ginawa mo. Ano bang tangan mo? Mutya ng bathala o mutya ng diwata? Pasensya ka na ha. Ngayon lang kasi kami nakakita ng ganoong abilidad eh. Tanong ng isang antingero. Nagkakamali po kayo, Manong. Mutya ng kalaykay po ang taglay ko. Sa katunayan, hindi ko po alam kung bakit siya nagkakaganito. Maging ang maestro ko, palaisipan din sa kanya kung paano ko nabuksan ang mataas na antas ng aking mutya. Nang marinig ito ng isang matandang taga-sityo, inilahad nito sa kanya na ang nangyari sa mutya ng kalaykay ay ang resulta ng kanyang pagmamalabis na maging mahusay sa anumang larangan ng pakikidigma. Maaari ding dahil sa matinding karanasan noon ni Pekto, kung kaya't mas lalong namulat at dumikit sa kanya ng husto ang mutya. Pekto, may iba ka pa bang taglay na gamit sa katawan mo? Meron akong nararamdamang kakaibang hiwaga sa iyong katawan. Nagtatakang wika ng matanda. Matapos marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang inilabas ang agimat ng 7 mata ng Diyos upang ipakita sa lahat ng antingerong naroroon. Dahil sa kanyang ipinakita, halos bigla namang natahimik ang buong paligid sa kadahilan ng karamihan sa mga antingerong sumasabay sa kanilang pagsasalo-salo ay hindi makapagsalita dahil sa agimat na ipinakita ng disipulo ni Padre Dama. Ito lang po ang taglay ko, agimat ng 7 mata ng Diyos. Hindi ko po ito gaanong ginagamit sa pakikipaglaban. Ayon sa aking maestro, masyado itong mapanganib para sa akin at sa mundo. Sagot naman ni Pekto
habang patuloy na hinahawakan ang agimat. Matapos niyang makapagsalita, halos hindi naman makasagot sa kanya ang lahat ng mga antingerong naroon. Bakas na bakas sa pagmumukha ng mga ito ang labis na pagkagulat na parabang hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang binasag ni Padre Dama ang katahimikan ng paligid sa pamamagitan ng pag-alok sa lahat ng antingerong naroon ng alak. Habang umiinom ng tuba ang lahat, sinabihan naman siya ni Padre Dama na itago na ang agimat na hawak niya. Hindi kasi pangkaraniwang makakita ang mga antingero ng ganoong uri ng agimat, lalo pat nang galing ito sa kilalang antingero sa buong Kastilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang masayang salo-salo, doon na pag-alaman nila Pekto ang tungkol sa lahi ng mga engkanto na dumadayo sa sityo. Ayon sa mga antingerong nakikipaglaban sa nilalang na yon, paulit-ulit nila itong nagiging sakit sa ulo sa kadahilan ng walang gabing hindi lumipas na hindi sila nito dinadayo. Ang mga anak nilang nasa labas pa ng kanilang bahay kapag sumasapit ang gabi, bigla na lamang naglalaho ng sa hindi malamang dahilan. Walang makapagsabi kung ano ang ginagawa ng mga nilalang sa mga batang kanilang nahuhuli, gawa ng ni isa sa kanila, wala pang naging saksi sa kung ano ang ginagawa ng mga engkanto sa mga kabataan. Sabi-sabi ng iilan, ginagamit umano ng mga engkantong yon ang kanilang mga anak upang magkaroon ito ng dagdag na tauhan para patuloy na sumalakay sa kanilang lugar. Bagaman may mga ganoong haka-haka ang kumakalat sa kanilang lugar, pinipilit pa rin nila yung huwag paniwalaan sa kadahilan ng papaano nila mapagtatagumpayan ang paglusob ng mga ito kung magdadalawang isip silang patayin ng mga engkantong kanilang nasukol. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, tuluyan na ngang nagwakas ang kanilang maliit na salo-salo. Kahit lasing ang iilan sa mga taga-sityo, ninais pa rin ng mga itong bumalik sa kani-kanilang mga pwesto upang magbantay. Manong Pekto, Padre Dama, sa ngayon dahil hindi nyo pa ho alam ang kalakaran sa aming sityo, mananatili muna kayo dito sa sentro. Maghintay lang ho kayo ng aming abiso para tumulong. Hanggat walang nangangailangan sa amin ng inyong tulong, huwag ho kayong tumulong. Maliwanag po ba ang bagay na yon? Wika ng antingero habang dahan-dahan sa kanilang lumalayo. Nang marinig ng dalawa ang sinabi nito, tumangulang naman sila upang ipakita ang kanilang pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat na nila ang iilan sa mga antingerong abalang-abala sa pananakbo, papalibot ng sityo. Nang hindi na maatim nila Pekto ang mga pangyayaring yon, pasikreto naman silang gumawa ng ritual upang magtaas ng pananggalang sa buong lugar. Yun na lamang ang naisip nilang paraan para tumulong sa mga kababatang nalalapit ng malagay sa peligro. Habang gumagawa ng ritual si Padre Dama, mabilisan namang inikot ni Pekto ang lahat ng mga bahay-bahay upang maglagay ng mga pangontrang nakasilid sa garapon. Kinakailangan nilang mailibing ng tamang lalim ang mga bagay na yon upang masiguradong magiging matibay ang harang na kanilang gagawin. Matapos itong maisagawa ni Pekto, nagbigay naman siya ng abiso sa mga matatandang antingero na hindi na nila kinakailangan pang bantayan ang bawat tahanan ng kanilang pamilya. Siya na din ang naglunsad ng pag-atake sa mga engkantong papalapit sa sityo nang sa gayoy hindi na ito tuluyang makalapit at makapaminsala. Napapansin kasi ni Pekto noon na naghihintay lang ang mga antingero na lumapit sa lugar na kanilang ipinagtatanggol ang mga engkanto. Okay, mukhang magkakasubukan na naman, no? Pero ang angas lang yung may mutya ng bato. Sayang lang, no? Hindi nasabi kung ano yung eksaktong klase ng mutya ng bato na yon. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, sobrang daming klase ng mutya ng bato. Meron pa dyan yung tinatawag nilang crystallized.
Yun na yung parang nabuo dahil sa tubig. Napakalakas ng gamit na yun. Sayang lang hindi nabanggit, no? Pero parang more on, ano nga siya, pampakunat tsaka kabal yung taglay nitong nakaharap ni Pekto. Pero bukas, 33, 34, labagagan natin yan. Yun lang. Salamat.